Tapos tamiling supulutan niruguan at chinilas. Binayaan mo ako. Iputa, bumaydi ka pa rin. Lumas ka yan. Puta. Ano? Tanggaan gabi niya. Putang ba ganin gerba na semua. Ay. Asa ini kan dipuan. Asa sa Padimkim no, asay. Paluwasin mo kan yan si Padimkim no. Kaya tingalo ko. Ay, nanuntulan ako pa rin sa balay. Sige ko pa bukaan niyan. Guli nina niya si Kitoy. Mukha kan si sabi ko, pag nagkabura yung si kan riribok pag na mo kung si sila labing uurag. Ang baga, buko. Tapos mayusip kong pang dress ko doon taka mo. Ay, katagbanang tayo ngalo. Okay. Ha? Nanultunan ako sa balay, inugda mo ako maginom kung sa'y nakatong birthday yan nakadto. Tapos tamiling supulutan niruguan at chinilas, binayaan mo ako. Puta, bumaydi ka pa rin, lumas ka yan. Tayo makita ka anong rag mo, ano ba ganyan ang saka, tabagalukon mo, kapay na tao. Lumas ka yan, lumas ka yan, lumas ka yan, bumaydi ka. Tabing magda kang kauragan ko sa'yo mo. Guna mo sa kapay na pag-agdan mo ako, tapos bayaan mo ako, tamiling supulutan, niruguan at chinilas. Unoy ka. Ah, supaha ko. Pwede ka, lumas ka yan. Di ano. Tara Kitoy, uno na kang problema mo na naman. Minsan ba ka dito, ay pagbabago. Ano mga problema mo? Amo kwanti sabi ko sa inyo. Pagka mo nagkabor yung, basta nga pagbabago, mga pasaway ka mo sa barangay. Pumundo na ka Kitoy ha. Lapdasan tayo ka de, pumundo ka na. Wad, kagawad, di ka mag-aramide ha, di ka mag-aramide. Madadamay ka, kagawad. Madadamay ka. Umalik ka yan. Kan kay pang ko, si Padimkim no. Tamo kan may kasalat ng sako. Di siya magparangwani kan. Wad, sabi ko sa mo, di ka makiaram. Di sa'yo man tabi, wad, mamuya, sa'yo man tabi mamuya. Ha? Nakuanguan kan gigibo niya sako. Tamiling supulutan chinilas, bayaan niya ako. Diba, kung ulo kang pulutan ito, chisa niya, tas siya sunungagra. Sabay kami maguli. Bagang bayaan niya ako, tamiling maluyo supulutan. Amo nga ne, sabihin ta na may salaman siya, ta kung binayaan ka sa inuman. Kan gusto kong sabiyon, Kitoy, magtubod ka sa ka, ugma ninyo katun pag-istoryan. Taparin niyo ba ka mo buyong? Ugma, na parin na ka mo malinaw. Di magkainintindihan na kamo kung ano kan mga problema niyo sa buhay ninyo. Irespeto man ninyo ako bilang kagawad. Hindi sa barangay na to. Lucy, di ka magkaramwad. Madamay ka. Bulik nga nina niya. Tutumangan mo ako. Anong gusto mo wad kita na sana mag-fight. Ay, buray sala ka ton. Kan gibo-gibo mong kan, sala kaan. Madamay ka wad. Ano talaga hindi ka pupundo? Talaga ako makapundo. Hanggat di ninyo kan iluwas di saka. Iluwas ninyo kan. Ha? Ay. Normal to, muli ka na. Rantado kang siya tabi. Balik sa labog ma. Run. Saway-saway ka man na muli ka na si paantay ka de. Pasaway ka mo. Yan. Pag kaya mga nakainom, paguna mo labing isog ang mga tao, paguna mo mga kagranan. Ha? Kaya sa mga parainom yan, ibutang nyo sa tuyan ko sa payo.
Tandaan nyo kan. Yun, at maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana nagustuhan nyo. At syempre, shoutout muna kay Eric Kimno at kay John Balmonte. At syempre kay Chad na Kimno, shoutout sa imo. Kay Jason Peria, shoutout. At paki-share naman tabi ni kading video. At paki-like, paki-follow kung di ka pa naka-follow. Sana umabot na kita ng 10k followers. Pira na sa natabi kang kulang. Pabuton taning 10k followers. Kaya paki-share ni kading video kade. At sa mga gusto mong pa-shoutout, comment sa naidi sa baba. Isi-shoutout ta kamo sa next video. Maraming salamat. At paki-follow, paki-subscribe naman kat sa akong YouTube channel, Irakman TV. Yon, maraming salamat. Let's go. We'll be right back.